Ma-share ko lang. Ang goal ng videos na ito ay ang makamit ang confidence ng mga viewers to use the English language to communicate. Sa pamamagitan ng inyong mga comments at suggestions, mas mapapaganda pa po ang content ng YouTube channel na ito. Hinihingi ko po ang inyong kooperasyon. Kaya natin to. Salamat po sa inyong oras at sana'y makatulong ang mga lessons sa inyo. Nosebleed No More, isang proyekto para sa English communication enhancement ng mga Pinoy at Pinay. Tanungin ang sarili at alamin ang kasagutan. Nosebleed ka ba? Gusto mo bang gumaling mag-English? Sigurado nakapag-aral ka na ng English noon. Bakit kaya hindi ka gumaling? Sa aling aspeto ang kailangan mong maging magaling? Please leave your comments below. Ang English grammar ay isang concept na iniisip natin ay kailangang maintindihan ng buo bago tayo gumaling sa paggamit nito. Ngunit kailangan nating tandaan na ang language ay patuloy na malawak because it enables humans to learn and use this system for complex communication. Sa simpleng salita, napaka-complex ng language. Para mas maintindihan ay pag-isipan mo. Ano ba ang Filipino grammar? May buo ba at definite na grammar sa wikang Filipino? Madali mo ba itong maituturo sa second language learner? Marami ng pag-aaral ang nagawa at siguradong patuloy na ginagawa para mapahusay pa ang pagtuturo ng English language. Ito ay dahil sa importanteng language ito para sa nakararami. Thesaurus, dictionary, business books, English for everyday use, practical English at napadaming reading books. Importante ba sa'yo na maging mahusay sa English? Lesson 1. Speaking and writing sentences. Ang pinakasimpleng sentence ay gagamitin lang ng verb. Think, talk, sit, eat, watch, look, write, speak, smile. Dagdagan mo lang ng pronoun or noun. He thinks, girls talk, it sits. Pansinin ang S dito, kailangang mag-ingat sa subject-verb agreement. Ang noun o ang pronoun ang magsisilbing subject. Dito din ginagamit ang verb tenses, past o present, simple o continuous. Let's talk about SVA and verb tenses on our next videos. Sa puntong ito, masasabi na isa ka ng beginner level. Kompleto ang sentences mo. At ang sentences na ito ay grammatically correct. Pero kulang ito para masabing magaling ka na mag-English. Punta tayo sa pwede na level. Noun plus verb, dagdagan mo lamang ito ng adverb. Maraming klase ng adverb. Adverbs of place, adverbs of time. He thinks about Disneyland. Girls talk later. It sits outside. Adverbs of manner. He thinks fast. Girls talk loudly. It sits peacefully. Meron ding mga bawal, which is noun plus verb, hindi pwedeng sundan ng isa pa ulit na verb, o kaya ay sundan ng adjective. Ganun pala, madali nga, pero kulang pa din ito para sabing magaling ka na mag-English. Pwede na level, pero hindi pa din ito sapat. Sa pakikipagkomunikasyon, lagi nating isipin at itanong, so ano nang susunod? Noun plus verb, pwedeng lagyan ng adverb. Pero hindi pwedeng verb at hindi pwedeng adjective. We go, he likes, people wants. So ano na nga ang pwedeng sunod? Words and phrases. Kaya nga't lahat na nagpapahusay sa English ay kailangan matuto ng madaming vocabulary words at phrases. Kasi magagamit ito para makabuo ng kompletong sentences na may sense, yung may meaning. Sigurado ako lahat tayo ay nais na buo ang sinasabi sa spoken or written English. Everybody feels the need to express themselves completely and correctly because we all want to be understood. Gusto nating magkaunawaan, kaya mas galingan pa natin.
Oras na para pag-usapan natin ang complement. What is a complement? It is a word or word that completes the meaning of a verb. Salita o grupo ng salita na kumukumpleto ng meaning ng verb. Noun plus verb plus complement. We go fishing. Fishing complement. He likes pizza. He likes to eat pizza. People wants buy shoes. Lahat ito ay mga complements. Dito ginagamit ang fishing as a gerund with ing, ang pizza as a noun. To eat pizza is an infinitive verb with to. Buying shoes is a gerund phrase. Naririnig na natin ang mga terms na ito sa grammar. Dito siya ginagamit. Let's add more details. Details, description, adjective, or adverb. Idagdag lamang natin. We go fishing tomorrow afternoon. Tomorrow afternoon is an adverb. He likes big, tasty, and cheesy pizza. Dinagdagan ng tatlong adjectives. Seemingly, he likes to eat pizza. Nilagyan ng adverb sa unahan. People wants buying new shoes every 6 months. New is an adjective. Every 6 months is an adverb of time. Oh, papunta na tayo sa complex sentences. Para maging mas complex pa ang sentence mo, lagyan mo lamang ito ng conjunctions. We go fishing tomorrow afternoon. Conjunction because. Weather forecast announced it will be a sunny day. He likes big, tasty, and cheesy pizza, but he hardly ever eats them. Seemingly, he likes to eat pizza and also a lot of French fries. People wants buying new shoes every 6 months, so they have to save their salary for it. Lahat ng yellow words ay mga conjunctions. Ito na yon ang ating complex sentences. Ang complex sentences ay may dalawa o maximum na 3 clauses na dinudugtong gamit ang conjunction o pwede ding relative clauses tulad ng which, who, at that at marami pang iba. I-practice mo para mas maintindihan at masimulan mo ng gamitin. Here is our simple, now complex sentences. We go fishing tomorrow afternoon because weather forecast announced it will be a sunny day, which is a good idea for everyone because we can also celebrate my grandmother's birthday who is celebrating her 90th birthday. Tingnan mo ang second na sentences. Mas mahaba na ngayon, di ba? Subukan mo naman. Ikaw naman. Kaya mo yan. Nakatulong ba sa'yo ang video na ito? Please follow us on Facebook and on Twitter. Please subscribe, comment, like, and share. Maraming salamat po sa inyong panonood.